Good morning, guys! Ang oily na mukha ko. Ang oily na mukha ko tingnan, I used a mask last night. Yung mask na from Leaders in Solution something. I just got off of bed. Nagising ako maaga, siguro mga 7. Tapos, tinawagan ko si Dan kasi 7 dito, mga 10:30 doon. So, tinawagan ko si Dan ng mga 7:30. Napaka-ano tingnan ng mukha ko, napaka-sticky. Ito yung parang aloe na mask, ginamit ko siya kahapon. Yes, naka-sleeveless. Catch! Kasi sobrang init. Hindi ko naman tinurn on yung AC. Look at this. Yan yung bumungad sa akin pagdating ko. Dumating ako dito ng Thursday. Oh my gosh, my face. Dumating ako dito ng Thursday night. Tapos, yeah, Thursday night. Akala ko malinis yung bahay. Pagdating ko dito sa taas, ang dumi-dumi. So, I needed to clean the bathroom and clean this room. So, yeah, yun yung ganap. I will just fix this hair. I slept with my hair tie on my hair. Ang tsaka-tsaka ko. Someone saw me sa airport nung pagdating ko ng Thursday and sabi niya, not sure kung ikaw yun kasi tsaka ko. Andiyan ko you guys. I was traveling for maybe more than 24 hours. And yeah, meron din nakakita sa akin sa SM. Pero hindi sila nag-hi. Next time mag-hi kayo. Anyway, I will go have my coffee. Hindi ako nag-vlog kahapon. And yung coffee na tinry ko is a different coffee. Hindi yung brown and creamy. Kasi wala si mama ng brown and creamy. Anyway, let's go out. Ang gulo-gulo. Bed yan ng sisi ko. Kailangan ko yan tupiin lahat. Nakatupi na yung iba. Pero yeah, kailangan ko yan i-use today. Housework. Ito yung mask na ginamit ko. Aloe Soothing Skin Renewal Mask from Leaders in Solution. Oh, available siya sa Watson's, 98 pesos. Ready? Ow! Hello! Good morning! Good morning! Good morning! Are you stretching? Hello, buddy! Say hi! Hello! Hello! Oops, nope! Look at you! Sexy mo ah! Coffee tayo, buddy boy! Let's have coffee! Yeah! Let's go! Coffee and skyflakes for breakfast. Natapon ko na yung coffee, pero ano siya, blend and brew. Kasi nga wala si mama ng brown and creamy. But yeah. Aching! Come here, buddy! Come here! Ano ka? Hello! Katatapos ko lang tupiin lahat kasi sobrang dami. Meron pa doon kasi hindi ko na matandaan yung mga mga damit nila, tapos meron na maraming bago. So sila na lang yung pag-aanahin ko. Like, kanino to, and then there's more here. Ito. Actually, sa kapatid ko yan, sa kabilang bahay yan. Kay Sisi, tapos kay Marlon. Nandun kasi yung kwarto namin. And then, yes, katatapos ko lang, grabe. I will paint my nails. By the way, I got a gift from Veronica. Super thank you. Ano to? Estee Lauder na mga nail polishes. Ipakita ko sa inyo mamaya, kasi I will paint my nails using one of this. Siguro yung red, yung gagamitin ko. I'm excited. Sinwatch ko yung tatlo kanina and gustong-gusto ko yung red. So, itatry ko siya mamaya. And yeah, siguro darating si Sisi mamaya. Not sure. Sana. Kasi meron yung gift ko pa, yung pasalubong ko sa kanya nandito. I-film ko siya mamaya. But yeah, maliligo na ako. I just finished painting my nails. Ito yung gamit ko. Estee Lauder Char Social. This is in the shade... Anong shade ka? Wait. Shade Fallen Angel. So, it's a dark red. I like it. Feeling ko, nagda-dry na siya. Ganda. Like, ang social na kuko ko ngayon. Estee Lauder. Thank you ulit dito, Veronica. You guys, ang ganda ng nail polish na to. As in, sobra. Ang bilis niya din nag-dry. Wala akong top coat. Wala akong fast dry top coat. Hindi ako gumamit ng top coat. Pero yun. Kapapi. Kapapi. I-vlog ti kabi pag i-open mong gift. I-open mong gift. Yan. No! Ito lahat kay Miss. Asan si Papi? Wow! Uy, hindi sa'yo yan. Ito. Hindi nakarap. Hindi nakarap. Magtatagalog ako. She's here. Uy, pakita! Mag-haul ka! Coin purse. Open it. I think my other brand is Ay!
Magtagalog kami. Ang hirap mag-caption. Yay! Pink yung sa kanya, green yung sa akin. Real Techniques. Of course! Original. Tinanggal ko yung packaging kasi malaki. Yan, haul! Bomber jacket. Nakakatakot talaga yung germs toilet, no? Gray mo. Ay, gray. Meron din akong black. Yan, bago yan. Ay, gani, nice. Yes. Yan, nice. Sigurado ka ba? Patay ang germs. Gagamit ka ba ba ng pinage? Don't. Patay. Yes. Lo, nahulog. Wow. Open it. Bar. Pamplemousse at saka Prosecco pop. Highlighters? Yeah. May highlighter ka? Wala. Na-haul ko na yun. Makita na mo sa haul? Wala. Para sa ating first-time moms, EQ Guys First Complete Protection System. Maximum dryness, skin There's more. Ay, kani kita ko, is ani. working together Yeah. to give protection first. Nasuot ko na yun. Di pa nalabhan. Katanaglan siya ni mo. Oo. Okay. Yun lang. Yun lang pala. Yung bag! Asa? Ay! Yeah. Kagaya ng kay Jubilin. Nasaan si Jubilin? Wala! Yan. Nice. Yan lang. Lahat. It's recording. Maraming mga yung pa-shirt. Butas-butas. Butas. I did it myself. Meron din siya. Yung mukha niya din maraming butas. Butas. Uy, gagamitin namin yung sa mukha niya, yung micro needle. Ang sa tumis? Ang sa tawag ato? No, may tawag dun. Micro needle kasi tingnan nyo ang mukha. Ang daming lubak-lubak. Oh? Kita yan. Ew. Ew your face. Meron akong cake. Bigay daw to ng wait, binabasa ko. Happy birthday, Ate Reyes. Char. My ganon. Binigay to ng boyfriend ni Miss. Meron pala ako nakalimutan ibigay kay Miss. Si Sachi. Buddy, hello. Hello, buddy. Meron ako nakalimutan ibigay kay Miss yung mga brushes. So, bibigay ko sa kanya. Wait. It's dark in here, you guys. Dito tayo, punta tayo sa aking room. Char, meron ganon. Room tour? No, tour lang. No. Asan ba yung mga brushes na dito? Bibigay ko sa kanya. I think, no. Dito yung pang giveaway to, wait. Dito kay Miss. Ito. Wait, check ko lang kung ito ba talaga yun. Ito nga. Nakalimutan ko dalhin yung passport holder. Diba meron ng passport holder na ibibigay sa kanya. Nakalimutan ko. Pero tinext ko lang sa Dan. Ipapadala ko sa kanya. So, dadalhin niya yun. Buddy boy! Buddy! Kumain ka na, Ching? Meron pa pala, Miss. Brush? Yes. Asa ni? Basta online. Ay. Meron pa doon. Bamboo. Asa pang highlighter? Yes. Sa highlighter. Pang Pang-highlight? At hindi mo. Ay, daghan na ka ay. Sabi niya kung gusto mong gusto. Luta sa plaza ay. Naglalaro si Tawiwi ng basketball. Yan na ka-yellow. Yan. Yan, si Tawiwi yan. Wait. Si ko andira. Tawiwin. Si ko na no. Sabat. Okay lang. Nakachinelos na si Wiwin. Sino na sila tanan? Ayan ang sapatos. Unay usa.
Sige na, win! Shot, win! Shot! We win! Go, go, go! Shot, shot, shot! Shot, win! Ay, yata ko na yan. Kisa na si Marto? Ay, wala. Nandito na si Papi! Nandito na si Papi! Yan si Papi! Pakusga na to, win! Pakusga na to, gamay! Hello! Video kay kami. Wait. Hindi ko kukuha ni Win. Ang aking mga pinagsamahan at kung sakaling yung bigay ay laging isipin na kung saan tayo ay naging tunay na magkaibigan. Merong lechon. Merong karaoke. This love, so exactly gave to me a gift I know I never can repay. Why did I use it? Deny the sacred faith. I'm so to say the only difference is, so let's go there, let's make our escape, come on, let's go there, let's ask, can we stay, can you take me higher? Hi guys! Nandito ako sa kwarto. Gusto ko lang sabihin na hindi ko pa birthday. Bukas pa yung birthday ko, 24. Pero parang ngayon namin sinelebrate kasi wala si Papi bukas. And yeah, bumili si Papi ng lechon. Tapos nag-rent kami ng karaoke machine. So it's 1,000 per day. Yeah. And yeah, nandito yung girlfriend ng kapatid ko, no, boyfriend ng kapatid ko. Tapos mamaya darating siguro yung girlfriend ni Marlon. And then maya-maya, siguro mga in an hour darating yung mga pinsan ko. Sobrang dami. Yan ang sasaya ng mga taong yun. So, darating sila. So, pag may nakita kayo mamaya na sobrang like hyper, tapos inuman, kantahan, mga ano ko yun, mga pinsan ko yun. And yeah, dito lang ako. Umakyat lang ako para sabihin sa inyo good afternoon. Hindi ako nakapagsabi ng good afternoon kanina or good morning kasi ang daming ganap. But yeah, magte-take lang ako ng clips. Wala akong makeup at all. You guys, meron akong mga bumps dito kasi I started using eye white na facial wash. Because I don't remember it breaking out on me noon nung ginagamit ko siya. Pero siguro nabigla yung skin ko. And hindi na ako nag-moisturizer kasi sobrang oily. Tapos meron na akong eye white na aqua moisturizer pero parang na-lock siya sa drawer ko. So hindi ko siya nagamit. Bukas magagamit ko siya kasi na-open ko na siya. But yeah, eye white facial wash yung gamit ko kasi yung mga skincare stuff ko hindi ko nadala lahat. Siguro yung nadala ko lang yung serum ko from Sephora. So I did apply serum today after I wash my face. After naligo, naglagay ako ng serum. So yeah, yung Sephora. But yeah, marami akong bumps dito, oh. Yeah, na-shock siguro yung mukha ko kasi from Vanish. Tapos hindi na ako nagtutoner kasi hindi ko nadala yung toner ko kasi malaki yung toner ko Mario Badasco. So yeah. Anyway, oily na ulit ako. Pagdating ko ng Pilipinas, like pagka-land ng plane ko, sobrang oily na mukha ko. Like, oh my gosh. Nagpunta kami ng mall, naganap ako ng powder kasi sobrang oily. But yeah, oily na ulit. I will start filming beauty videos next week. So, yung kapatid ko, I think babalik siya sa city on Tuesday. So, maybe Wednesday na ako mag-start mag-film. I'll try to do it tomorrow though because
yeah, I don't know. We'll see. But yeah, I'll go back downstairs and have some fun. Let's go. Someone I'm waiting for, I take more for you. Gotta stand my ground, even if it rains or snows. She changes her mind, this is the first place she will go. Cause if one day you wake up and find that you're missing me, and your heart starts to wonder what she serves like to be, thinking maybe you'll come back. Saan tayo pupunta? Nalabas kami ng bahay. Tagalog ito. Tagalog ka, Tonyo? Tagalog ka. Saan tayo pupunta? Nakikita? Oh, ito araw. Merong 50 si Miss. Meron kang 50? Ano bibili natin sa 50? 50 lang pera namin. Pupunta kami 7-Eleven. Let's go. May bagong 7-Eleven dito. Hindi pa ako nakapunta. 7-Eleven right there. Maraming tao. Okay. Okay daw. There's like Cheetos Puffs. Sana lang natara. Ang ganda ng ano dito, music. Wala? Ay, white. Bibiholik, oh. You guys, I'm gonna say goodnight before ko makalimutan. Ano na siguro? Mga 12 na siguro? Ano ko? Yeah, 12:07. Aww, wait. Nag-message si Dan. Wait. I-close ko na yung vlog. Good night, guys. See you tomorrow. Yeah, don't forget to be good. Good night. Bye.